Hello mga bay, and welcome to my channel, para sa Ibo Divide TV. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ba magkukuha ng mga sound effects for vlogging gamit ang YouTube at si MP3 Juice. So panoorin nyo ito at kung ikaw ay naghahanap ng libreng mga sound effects, no, na pang vlog o pang entertainment, so para sa iyo to. Let's go! So ngayon guys, andito po tayo sa ating home screen at ituturo ko po sa inyo kung paano mag-download ng sound effects sa inyong YouTube gamit ang Google Chrome at si MP3 Juice. So sa mga bago pa lang dito sa aking YouTube channel, please like, share, subscribe at click the notification bell para updated kayo sa susunod kong informative video. So magsisimula na tayo. So punta po tayo guys sa iyong YouTube browser. Ayan, so click natin yung search panel. So sa wala pang nakalagay dito, pwede nyo i-type dyan sa search panel. So ako meron na, so i-click ko na lang. So ito po yung mga lalabas na pwede ninyong i-download. So ang pipiliin ko po ay si Funny Love Sound Effects. Ayan. So yan po yung nakikita nyo. I-cancel niyo po siya para ma-memorize niyo po yung yung kanyang title dito sa baba, Funny Love Sound Effects 2019. So back lang po natin siya. Pupunta po tayo sa ating home screen. Back lang po natin at hanapin po natin si Google Chrome. Ayan, search po natin si MP3 Juice. Dahil meron na po ako, i-click ko na lang po yung MP3 Juice na nakikita ko sa aking home screen nito. Sa screen lang pala. Ayan. So sa wala, i-type nyo na lang. So ito po yung resulta. So hahanapin po natin kung saan tayo magda-download. So ako nasanay ako rito, so dito ko dadalhin ito. Ayan guys, so i-type natin dito yung ating nakita doon sa YouTube, si Funny Love Effects 2019. Tama ba? Kung hindi ako nagkakamali, pero mahahanap natin guys dito yan sa baba. So ayan, makikita po natin ito. Ingat po sa paggamit ng MP3 Juice guys, kasi mayroong mga ads na lumilitaw. Kung pipindutin nyo po yung isa dyan, ay dadalhin kayo sa iba at maghahang minsan yung cellphone nyo, kaya ingat po sa paggamit nito. Medyo risky yung paggamit nito. So play para malaman natin kung ito ba yung kailangan natin i-download. So hindi ito. Stop. Hanap tayo ng iba. Kabila. Ayan. So nakita natin siya. Play natin kung ito ba talaga yun. Diba? So stop po natin siya. At kung saan po tayo nag-play, doon tayo mag-download. Click download. Dadalhin po tayo ng MP3 Juice dito.
sa mahina yung signal ko. Ayan. So nasanay pa ako sa MP3. So MP3 yung pipindutin ko. Ayun guys, nag-download na. So ibabak ko lang po siya bago pa tayo dalhin ni MP3 juice sa iba. Ibabak lang po natin. Kailangan makapunta tayo sa ating home screen. Makikita natin yung check sa taas. Ayan, nandito siya. So ibig sabihin downloaded na po siya. So huwag natin dyang i-click. Dito natin hanapin sa ating files. Pagdating natin sa files guys, punta tayo sa audio. Ayan, so andito po lahat yung mga din-download kong mga effects, no? So downloaded na po siya. So hanapin natin kung saan siya. Click natin to kung ito ba yun. Music. Ayun nga. So ngayon guys, balik tayo sa home screen. Ngayon titingnan natin kung talagang pwede siyang gamitin sa KineMaster gagawing audio. So subukan natin mag-edit mag-edit ng isang video. Punta tayo sa KineMaster. Sana hindi ito mag-hang kasi minsan yung cellphone ko nag-hang guys. So ayan, parang hindi. So click po tayo ng ano po tayo sa mga gumagamit ng KineMaster dyan. So alam na po nila kung paano gamitin yung KineMaster. So wala pa ay search nyo rin po sa YouTube, marami po kayo makikita. So ayan, dinala tayo ni KineMaster dito. Click media, yung record natin kanina guys, yung ito, yan, check. So subukan natin kung gagana ba to. So para maiksi lang, i-trim na rin to yung video. So maiksi na lang po siya guys. Ayan, ngayon check natin para malagyan po natin ng audio to gamit yung ating dinownload kanina. Click natin yung audio. Ayun na po yung mga effects na lulubat na ako, yung mga effects na dinownload natin. So ilalagay po natin yung funny laps kasi ito yung dinownload natin. Pwede natin testingin kung ito ba. Ito nga. So click plus. Ayun na po siya sa baba. So check natin yun bago i-play natin kung ito ba yun. Diba? So kung gusto niyo po siyang ilipat, long press lang po yung pagka pwede na. So ilipat natin siya dito. So i-play natin para malaman natin kung gumagana. Ayan. So ganun lang po kadali guys, i-back nyo lang po siya. So yun lang po ang pag-download ng sound effect gamit ang YouTube. So sana may natutunan kayo at i-subscribe nyo ang ating YouTube channel. Salamat. Bye bye.